Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Aris. Taong 1990, Kudkod, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, nakatira malapit sa isang malaking puno ng balete itong pamilya nila Aris. Sa pagkakatanda niya, parang kaharap lang yon ng bahay niya, kaya na may tuwing gabi, alam niya kung ano ang nangyayari rito. Mahirap mang paniwalaan yon pinuno, pero buong buhay ni Aris, yon ang sentro ng mga kababalaghang minsang nangyari sa kanyang buhay. Kagaya ng karamihan, lumaki siya sa isang normal na pamilya. Nung tumanda na siya at nagkaedad na ng 20 anyos, nag-asawa na siya. Di naman yun naging mahirap para sa kanya, lalo pat meron naman silang maliit na bukirin di kalayuan sa kanilang lugar. Tuwing gabi rin, kasama siya ng mga tanod na naglilibot sa kanilang lugar upang mapanatili ang katiwasayan ng baryo kahit gabi. Sa loob ng halos isang taong ganon ang trabaho ni Aris, naging maayos naman ang lahat. Bagaman may mga pagkakataong nakakakita at nakakarinig siya ng mga kakaibang tunog sa puno ng balete, hindi niya na yun gaanong pinapansin. Inakala niya kasi noon na kapag hindi niya pinagtuunan ng atensyon ang mga kakaibang nangyayari, tatantanan siya nito, ngunit yon ang akala niya. Habang tumatagal kasi, mas tumitindi pa ang mga bagay na nakikita niya. Yung tipong hindi na lang tunog ang kanyang naririnig, bagkus ay may mga pagkakataon sa kanyang buhay na nakakakita siya ng mga nilalang na dumaraan mismo sa kanyang harapan. Dahil dito, doon na siya nagpasyang magpakonsulta sa albularyo upang magawa niyang malaman kung pinaglalaroan ba siya o ano. Akala kasi noon ni Aris, lapitin lang siya ng mga ganoong uri ng nilalang, lalo pat umuuwi siya ng 10 oras. Nang magkaroon na siya ng pagkakataon para magpakonsulta, hindi na siya nag-alangan pa. Sa pagkakatanda niya noon, hapon ng Huwebes, noong bumisita siya sa bahay ng isang matandang albularyo. Pagdating niya sa bahay nito, doon bumungad sa kanya ang pinakahuli nitong pasyente na papauwi na. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng ang pinagtutuunan niya lamang ng atensyon ay ang mismong kinaroroonan ng matanda. Sa pagsilay naman niyang nakaupo ito sa gilid ng pinto, agad naman niya yung nilapitan habang mahinahong nagwiwika roon ng, "Magandang hapon ho, Manong. Magpapatingin ho sana ako sa inyo. Noong mga nakaraang gabi kasi, parang hindi na ako napapakali sa tuwing dumaraan ako sa puno ng balete. Hindi naman ako sigurado kung ako lang ang nakakaramdam nito, pero aminado ho ako na nangyayari talaga ang bagay na yun sa akin." Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang sinabi, agad naman yung yumuko, nagsindi ng kandila, sabay paikot nito ng 3 beses sa kanyang ulo. Pagbalik naman ng matanda sa kinauupuan nito, dahan-dahan nitong kinuha ng kanyang daliri ang natunaw na parte ng kandila, sabay ukit nito ng krus sa noo ni Aris. Matapos naman yung gawin ng matanda, tumitig lang naman yun sa kanya habang sumasagot yun ng, "Natural lang yan, iho, dahil papamulat ang 3 mata mo. Pero huwag kang mag-alala, masasanay ka rin sa bagay na yan. Gayunpaman, huwag kang magpakakampante sa iyong mga nasisilayan, dahil hindi yan pangkaraniwan. Kung merong magandang balita, meron ding masama. Tandaan mo, ang mga katulad mong papamulat pa lamang ang 3 mata ay masyadong mainit para sa mga nilalang, kagaya ng mga mambabarang at aswang. Hanggat maaari, layuan mo sila para hindi ka malagay sa alanganin. Kahit wala kang kasalanan, hindi mag-aalangan ng mga nilalang na yon na ikaw ay patayin."
Dahil sa sinabi nito, bigla namang kinilabutan itong si Aris sa kanyang mga narinig. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, unti-unting nalalagay sa panganib ang kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman kung ano ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Ayon sa matanda, na kung hangad niyang mailayo ang kanyang sarili laban sa mga nilalang na yon, kinakailangan niyang talikuran muna pansamantala ang kanyang trabaho. Masyado kasi yung mapanganib para sa kanya, lalo pat 10 oras na ang uwi niya. Dagdag pa nito na, hindi rin malabong makaengkwentro na siya ng mga aswang sa mga susunod na araw kung patuloy niya pa ring ipagsasawalang bisa ang mga payo nito. Mariinding inilahad sa kanya ng albularyo na kaya nangyayari ang ganoong bagay ay dahil sa itinuturing siya ng mga nilalang bilang isang papausbong na disipulo ng kung kaninong albularyo. Isa yun sa mga dahilan kung bakit siya pag-iinita ng mga ito. Matapos namang marinig ni Aris ang kabuuang sinabi ng matanda, nagdesisyon na siyang kalimutan na muna pansamantala ang kanyang trabaho. Sa isip-isip niya, para makabawi sa perang kinikita niya roon, kinakailangan niyang maghanap ng kapalit ng trabahong yun sa baryo. Naniniwala rin siya na marami ang maaari niyang mapasukan sa kanilang lugar, kaya na may wala siyang dapat na ipag-alala. Dahil dito, minabuti na niyang magpaalam sa albularyo para naman makauwi na. Nang akmang aalis na si Aris sa lugar na yon, muli na naman siyang pinaalalahanan ng matanda ukol sa mga bagay na dapat at hindi niya dapat gawin. Dagdag pa nito na wag niya yung kakalimutan dahil sa mga susunod na araw, mas titindi ang mga pangyayaring mararanasan niya. Papasapit na kasi ang panghuling proseso para maimulat na niya ng husto ang kanyang ikatlong mata. Nang marinig naman ni Aris ang tungkol doon, nagpatuloy lamang siya sa kanyang paglalakad. Hindi naglaon, nang marating na niya ang kanilang tahanan, minabuti naman niyang tumambay sa labas para tingnan ang kagandahan ng puno ng balete. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang matanda na merong hawak na tungkod habang dahan-dahang naglalakad. Sa pagdating nito sa harapang bahagi ng kanilang pamamahay, laking gulat na lamang niya nang bigla yung tumigil sabay dahan-dahang sipat sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang tumayo para sana kausapin ng matanda ukol sa pakay nito. Ngunit bago pa man niya yun malapitan, dahan-dahan naman yung naglakad papalayo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa matandang yon, doon na siya unti-unting binalot ng takot sa katawan matapos niya yung masilayan na pugot na ang ulo habang naglalakad. Sa pagkawala nito, mabilis namang bumalik si Aris sa kanilang tahanan para uminom ng tubig. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga na sila, halos hindi naman niya magawang makatulog. Yung tipong nakakaidlip lang siya noon ng ilang minuto tapos gigising na naman. Palipat-lipat na rin siya noon ng higaan pero wala talagang epekto. Dahil sa pangyayari, nagdesisyon naman siyang tumungo ng sala para magpahangin. Sa pagdating niya sa lugar na yon, agad namang bumungad ang kanyang panganay na tulog na kasama ang kanilang bunso. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, pinilit naman niyang pakalmahin ang kanyang sarili nang sa gayoy dalawi na siya ng antok. Nang medyo papungay-pungay na noon ang kanyang mga mata, muli na naman siyang naalerto matapos niyang makarinig ng kakaibang pag-angil sa labas ng bahay nila. Sa isang iglap, lahat ng kinakatakutan niya ay bigla na namang pumasok sa kanyang memorya. Yung tipong kahit saang lugar man siya noon lumingon, tila bang may mga nagmamasid sa kanya.
Dahil dito, iisang bagay na lamang ang iniisip na gawin ni Aris at yon ay walang iba kundi ang manalangin. Ilang minuto pa noon ang lumipas, muli na namang nabaling ang kanyang wisyo sa dingding nakaharap ng balete dahil sa mayat mayang paglitaw doon ng kakaibang liwanag. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para tingnan. Pagsilip niya sa siwang ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanya ang mga nagliliwanag nitong mga dahon at sa katawan naman ng punong yon, may mga nasilayan siyang mga nilalang na mabilis doong gumagapang. Hindi niya mawari kung ano ang mga ito, basta ang tingin niya rito para yung mga taong may malahalimaw na kaanyuan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa kanyang likod matapos niyang maramdaman ang isang malamig na kamay na bigla na lamang humawak sa kanyang balikat. Pagsilay niya sa kanyang anak, napabuntong hininga na lamang siya habang tinatanong yun ang, "Oh, ba't gising ka pa? Matulog ka na." Nang marinig naman yon ang kanyang panganay, nagpumilit naman yung sumilip sa labas, subalit nakapagtatakang wala yung nasisipat. Sa paningin ni Aris, napakaraming nilalang na gumagapang sa punong yon, pero sa paningin ng anak niya, isa lang yung normal na balete. Tinanong niya pa yon kung nasisipat ba nitong nagliliwanag ang puno, pero umiling lang ito. Lumipas ang gabing yon. Umaga pa lang, talagang hindi na maganda ang pakiramdam ni Aris. Ayon sa kanya, bukod sa napakatamlay ng kanyang pangangatawan, napakabigat din ito. Palagi rin siyang nakakaamoy ng kung ano-ano, kagaya ng amoy ng tiyanggaw o hindi naman kaya'y amoy ng nabubulok na patay. Pagpatak ng 6:00 ng umaga, naging abala naman itong si Aris matapos niyang masipat ang mga kasama niyang tanod na naglalakad papalapit sa bahay nila. Sa pagdating ng mga ito, agad naman siya nitong tinanong kung bakit hindi siya sumama sa paglilibot noong nagdaang gabi. Nang marinig naman yun ni Aris, pilit naman siya doong nagrason na kesyo hindi maganda yung pakiramdam niya tapos masakit ang ulo niya. Dagdag pa niya na babawi na lang siya sa mga susunod na araw kaya wala na yung dapat pang ipag-alala. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, dahan-dahan namang nagbabago ang paningin noon ni Aris sa mga kasama niya. Habang pinagmamasdan niya kasi ang mga ito, unti-unti yung nagiging mga kalansay sa paningin niya. Hindi naglaon, doon niya nasilayan ang bungo nitong pagmumuka na siya namang naging sanhi upang talikuran na niya ang mga ito. Sa pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, narinig niya pa yung nag-uusap-usap ukol sa kanyang ginawa pero nagpasya siyang wag na lamang yung pansinin. Hindi naglaon, wala na ring nagawa ang mga ito kundi ang umalis. Hinayaan lang naman yun ni Aris, gawa ng sa isip-isip niya, magpapaliwanag na lamang siya roon sa oras na bumalik na sa normal ang kalagayan niya. Kinahapunan noong mismong araw, habang nagpapahinga siya sa bakuran ng bahay nila, muli na naman siyang nakasilay ng matanda na naglalakad sa gilid ng daan. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi naman niya maiwasang mapansin ang pagbuka ng bunganga nito na parabang meron yung sinasambit. Pagdating nito sa harapan ng kanilang tahanan, tumitig yun sa kanya, ngumisi, sabay ihip ng hangin patungo sa bahay nila. Matapos yan, nagpatuloy lang naman yun sa paglalakad hanggang sa unti-unti niyang nasisipat ang dahan-dahang pagkapugot ng ulo nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang tumayo, pumasok sa kanilang bahay, sabay dasal sa kanilang altar. Akala ni Aris, doon na magwawakas ang kanyang mga nasisilayan, pero lingid sa kanyang kaalaman, mas titindi pa ito sa pagtalikod ng araw sa kalupaan. Pagpatak ng 6:00 ng hapon,
Matapos nilang maghapunan, nakarinig naman sila ng mga pagkatok sa pintuan ng kanilang bahay. Dahil dito, dali-dali naman yung binuksan ng kanyang anak kung saan doon ito nasipat ang mga kasama niyang tanod na naghahanap sa kanya. Ayon sa mga ito, kapag hindi siya sumama sa paglilibot, maaaring matanggal na siya bilang tanod. Hindi na rin kasi siya magkakaroon ng tsansang makabalik sa kadahilan ng yon ang utos ng namamahala sa kanila. Dagdag pa ng mga ito na hindi nila pinipilit si Aris na sumunod, bagkus ang hangad lamang nila malaman nito ang mensahe na kanilang dala. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang magpalit ng damit. Bagaman nababahala siya sa mga maaaring mangyari, ang tanging nasa isip lamang niya ay yung mga anak niya. Ayaw naman niya kasing mabuhay sa takot, lalo pat umaasa ang mga ito sa perang kanyang maisusustento. Sa pag-alis nila noon sa kanyang pamamahay, tanging lakas ng loob na lamang ang kanyang naging baon. Habang naglilibot sila noon sa baryo, paulit-ulit naman niyang inilahad sa kanyang mga kasama na ihatid siya pa uwi matapos ang kanilang trabaho. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pinagtawanan lang naman siya ng mga ito habang sumasagot ang isa sa mga ito ng, "Ano ka, dalaga?" "Dalaga lang ang hinahatid namin, Aris. Tsaka huwag kang mag-alala. Uuwi rin tayo ng maaga mamaya." Matapos naman itong makapagwika, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, unti-unti na niyang napapansin ang paglitaw ng mga kaluluwa sa lahat ng bahay na dinaraanan nila. Nakalutang lang din sa ere ang mga nilalang na yon, tapos nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Mabilis ding naglalaho ang mga ito sa oras na nadadaanan niyo ng ilaw na nanggagaling sa kanilang mga dala. Noong una, hindi maipagkakaila ni Aris ang takot na kanyang nararamdaman, pero hindi naglaon na kaya niya rin yung pangibabawan. Ang tanging pinanghahawakan na lamang niya ay yung pamilya niyang umaasa sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, mas lalong tumindi ang mga kaganapang kanyang nasisilayan. Habang masayang nag-uusap noon ang kanyang mga kasama, siya naman, panay ang pag-ikot ng paningin sa lahat ng lugar na nararating nila. Sa maniwala man kayo o hindi, dahil sa dami ng nasisilayan noon ni Aris, hindi na niya alam kung alin ba sa mga ito ang totoo. Ayon sa kanya, tuwing nakakarating sila noon sa isang lugar at sa mga susunod pa, meron siyang nakikitang napakataas na babaeng naglalakad, may suot na mahabang itim na bestida, tapos yung mga paa nito parang pinagtagpi-tagping buto ng tao. Nakakapangilabot din ang itsura ng nilalang na yon, sa kadahilan ng meron itong napakalaking bunganga, tapos nababalutan nyo ng mga ngipin na parabang mga pangil ng isda. Kahit aminado si Aris na hindi naman siya ginagalaw ng mga nilalang, labis-labis pa rin yung nagbibigay takot sa kanyang katawan. Pagkaraan pa ng 1.5 oras nilang paglilibot, doon na nga nagwakas ang kanilang trabaho para sa gabing yon. Habang binabagtas nila ang daan papauwi, paisa-isa namang nagsilihis na ng landas ang mga kasama niyang naninirahan sa mga lugar na kanilang dinaraanan. Nang medyo malapit na sila sa puno ng balete, doon naman niya narinig ang pagpapaalam sa kanya ng pinakahuli niyang kasama. Kahit labag sa loob niya noon, nakiusap pa rin siya roong magpahatid, pero tumanggi ito. Imbis na maawa yun sa kanya, tinawanan lang siya nito na parabang isang malaking biro ang mga katagang narinig nito mula sa kanya. Maya-maya pa, pagpasok naman ng kasama niya sa loob ng bahay nito, doon na niya naramdaman ang pag-ihip ng isang malakas na hangin na parabang nangungusap sa kanya.
Dahil sa pangyayaring yon, naglakas loob naman siyang maglakad ng nag-iisa sa kabila ng dami ng mga nilalang na nakikita niya. Makalipas pa ang ilang minuto, halos manginig naman ang kabuuang katawan ni Aris matapos niyang masilayan ang dami ng multo na animoy nakikisabay sa kanyang ginagawang paglalakad. Ang iilan sa mga ito, hindi pa nakukontento, bumubulong pa sa kanyang mga tenga na para bang humihingi yun ng tulong kalakip ng pagbibigay ng takot sa kanya. Sa pagbaling naman ng kanyang paningin sa daan, bigla naman siya noong napatigil matapos niya yung masilayan sa kanyang harapan. Ayon kay Aris, bulag ang dalawa nitong mga mata pero nakapagtatakang nagagawa nitong tumingin sa kanya na para bang meron yung paningin. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang, unti-unti naman niyang napapansin ang dahan-dahan nitong pagbabago ng anyo. Sa pagbuka ng malalapad nitong pakpak, bigla namang humaba ang mga braso nito na siya namang naging sanhi upang mapakaripas na siya ng takbo. Sa isip-isip noon ni Aris, sa lahat ng nilalang na kanyang nakita noon, yon ang bukod tanging nagparamdam sa kanya na kapag hindi niya yun nilayuan, paniguradong mamamatay siya. Maya-maya pa, habang hinahanap niya ang bahay ng kanyang mga kakilala, panay naman ang kanyang pagrinig sa pag-atungal ng nilalang na yon. Hindi naglaon nang wala na siyang nakitang bahay na maaari niyang paghinga ng tulong, nagdesisyon na siyang kaharapin ito. Sa pagdating ni Aris sa isang lugar na merong kawayanan, agad naman siya roong kumuha ng isang matulis na kawayan habang pilit na pinagmamasdan ang lugar na maaaring paglitawan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang paglapag nito sa lupa habang dahan-dahang gumagapang papalapit sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, tanging pagsigaw na lamang ang kanyang ginawa at kasabay nito ang paulit-ulit niya roong pag-amba ng armas na kanyang nakuha. Subalit sa kabila ng kanyang pananakot na ginagawa, nanatili yung walang bisa sa harapan ng nilalang. Nang mapagtanto naman niyang wala na siyang magagawa kundi ang makipagbunos sa matanda, buong lakas naman niya yung sinugod habang patuloy na sumisigaw. Sa isip-isip niya, dahil sa hindi yun nakakakita, kung kaya't may posibilidad na maaaring matakasan niya ito sa oras na mapatawan niya yon ng isang malubhang pinsala sa katawan. Sa kanilang pagbubuno, mariin namang hinanap ni Aris ang kahinaan ng nilalang. Pagsilay naman niya ritong papasunggab na yun sa kanya, agad naman niya yung inilagan sabay unday ng hawak niyang kawayan sa tagiliran nito. Matapos yan, buong lakas niya na yung sinunggaban na siyang naging sanhi upang magbuno sila sa lugar na yon. Aminado si Aris na hindi niya kaya ang lakas nito, kaya namay ang ginawa niya, pinilit niya yung dalhin sa lugar kung saan naroon ang mga kawayan dahil sa meron siya roong lubid na nakita. Sa pagdating nila sa lugar, agad naman niyang pinaluputan ng paa nito, sabay tali nito ng mahigpit sa isang puno. Matapos naman niya yung gawin, hindi na siya nag-alangang iwan ang nilalang para makabalik na siya ng ligtas sa kanyang pamamahay. Mabuti na lang, napakalakas ng loob noon ni Aris, kaya na kaya niyang malagpasan ang napakaraming multo na nakaharang sa daan. Ayon sa kanya, kung nagkataong mahina-hina ang loob niya, maaaring sa mga nilalang pa lamang na kanyang nakita, nawala na siya ng bait. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang bumalik sa normal ang mga kaganapan. Para makasiguro siyang hindi na siya babalikan ng nilalang, nagdesisyon siyang pumunta sa albularyo upang magpatingin. Sa pagdating niya noon sa bahay ng matanda, inabisuhan niya yung ipasarado ang kanyang ikatlong mata nang sa gayoy hindi na maulit pa ang mga pangyayaring naranasan niya. Naniniwala kasi si Aris, ang aswang na nakita niya noong mismong gabi ay ang uri ng aswang na kumakain ng ikatlong mata
na kusang nabubuhay sa isang pangkaraniwang tao. Mahirap man yung paniwalaan pero mariin siyang naniniwala merong ganoong mga uri ng aswang na naninirahan sa mundong ito. Ang pinagbasehan niya para paniwalaan ang ganoong bagay ay ang pagiging isang bulag ng nilalang na yon. Magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring bangungot sa kanya ang tungkol sa aswang na kumakain ng ikatlong mata na napagbintangan siya bilang isang bagong papausbong na disipulo ng albularyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sa tanang buhay kong pagkukwento, ngayon lang ako nakarinig ng ganitong klase ng aswang. Tapos ang kinakain pa nila, ikatlong mata. Paano kaya nangyari yun, no? Tsaka, well, may sense naman kasi, di ba? Nalalaman nila kapag yung tao magbubukas pa lang yung ikatlong mata. Which is, nangyayari talaga yan sa totoong buhay. Lalo na kung yung background ng pamilya mo exposed sa mga buhay na karunungan. Hindi mo maitatanggihan. Or merong mga engkanto na natutuwa sa'yo na, uy, okay tong tao na to ah. Sige nga, unti-untiin natin buksan yung ikatlong mata niya para makita niya tayo. Ang problema lang, nasisense pala yan ng mga aswang mangkukulam ang babarang o sino mang demonyo na nasa kaliwa na magbubukas yung ikatlong mata mo. Kaya hanggat maaari, bibiktimahin ka nila habang hindi pa yan bukas. Tapos may punto rin yung sinabi nito na pinagkamalan siyang bagong disipulo ng albularyo. Bakit? Kasi makakaya na ni Aris na makita silang lahat eh. Alam niya na kung ano yung mga kabulastugang ginagawa ng mga to. So ending, sasabihin niya yun sa maestro niya kapag nakita niya. Tapos kung malakas-lakas yung maestro ni Aris, pwedeng maubos yung lahi nila. Yun lang yung nakita ko mga anggulo sa kwento na to. Pero overall, nakakapangilabot yung karanasan ni Aris. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.